So, kumusta kayo guys? Lalong-lalo na sa mga aspiring EPS workers dito sa South Korea. So, ngayon ay magtatrabaho ko yagan, panggabi o night shift. So, mag-isa ako ngayon. Bale, sa factory namin ay pag panggabi ka ay talagang mag-isa ka lamang. At wala kang aasahan, kailangan mo maging independent. So, ang gagawin ko lang ngayon, eto mga scrap materials na galing sa ibang factory. Yan, dudurugin natin to para maipasok sa extruder at magamit muli. Bale, ito yung mga cup ng mga ice cream guys. Ito yung mga cup, yung mga transparent na cup ng mga ice cream. Bale, scrap nila ito. Pag dumating dito, buo siyang ganito, isang rolyo. Tapos ang ginagawa ko naman at tatabasin ko dito para mahati siya. At pag nahati siya guys, ganito yung magiging itsura naman niya. So pag marami na akong na tabas sa ating cutting machine, yan, ipoprocess naman dito. Papasok yung mga natabas na plastic dito, dudurugin para maging parang kwan siya, yung medyo pulverize para pumasok siya sa extruder. So ito yung kwan sa factory namin dahil maliit lang yung factory namin, family business. So pag yagan ka talagang, pag magka-problema ka, ikaw lamang yung gagawa, ikaw lang yung magkukumpune pag mayroong nasira sa makina. So okay lang naman guys, pag tumagal-tagal naman ay talagang masasanay din. Pero nung una talaga guys, ninenervyos ako kasi nga wala yung mga batido kumbaga. Pero yung mga batido umuwi na, ako na lang din natira na matagal dito. 5 years na ako dito guys. Bale 4 year 10 months natapos ko na, tapos na-extend ako ng another 1 year dahil nga sa pandemic. So meron din namang magandang naidulot yung pandemic. So meron siyang positive at saka negative sides. Yun, ang negative side ay talagang naapektuhan yung ating ekonomiya. Marami yung mga nawalan ng trabaho. Positive side naman, nagkaroon ng another 1 year extension sa mga EPS dito sa South Korea. So lahat ng mga nangyayari ay talagang may magandang dahilan. So guys, mag-umpisa na tayo. So samahan niyo ako guys. So bale, ganito na siya guys pag nadurog na. Pag dumaan na siya sa crushing machine, yun. Ready na siya for plastic extruder para masala siya at magiging plastic pellets. So ganito lang yung ginagawa ko sa yagan o sa night shift. Ito lang yung binigay na trabaho. Bale sa 12 hours na duty namin ay kailangan namin maka 4 to 5 tons. Bale 4,000 kilos
to 5,000 kilos. Yon, napakadami guys. Bali yun yung quota namin sa isang shift. So ganito na siya guys. Durog-durog na siya. So time check guys, 3:30 AM. So ayun, nakaka 3,500 kilos na tayo at malapit na sa katotohanan. Ito ang gusto ko sa panggabi guys dahil marami akong pahinga. Bali ang ginagawa kong strategy, pinapaspasan ko na sa una para madali akong makakota. Pagdating ng mga 3 to 4, ayun, medyo dahan-dahan na lang ako. Kaya ngayon ay pahinga muna. Hindi katulad pag tsugan yung morning shift ay talaga namang napaka-stress guys kasi maraming mga nag-uutos, mga Koreano. Kaya ito rin yung kagandahan pag ikaw ay panggabi rito at nagagawa mo yung gusto mo. So ayun, magpapahinga muna ako mga 30 to 1 hour. Magsi-cellphone muna tayo o manunood ng kung ano-ano. At yung 500 to 1,000 kilos ay madali na lang yan, hanggang 8 o'clock pa naman ako ng umaga. Dahan-dahanin ko na lang para hindi tayo masyadong mapagod. Minsan ay pumupunta rin ako sa kwarto, doon ako nagpapahinga. Humihilata ako doon sa kwarto. Ito yung upuan na napakatagal na rito, sabi ng mga naunang nagtatrabaho dito. Sabi nga nila, mahiwagang upuan. Yung gumamit niyan, Koreano, 76 years old. Pero wala na siya, wala na daw siya. Kaya sinasabi nila, may multo raw, gumagalaw daw yan. Pero hindi ako naniniwala. To see is to believe guys, di ba? Kaya pag ikaw ay matatakotin, wala namang multo. Nasa imahinasyon lang ng tao yung multo na yan. So thank you so much for watching guys. At ako'y pupunta muna sa kwarto at ako'y medyo kinakabahan. So tatambay muna tayo sa kwarto at magpapalipas ng oras. At thank you so much at see you on my next vlog. Sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na gustong makapunta rito, hopefully makapunta rin kayo rito. So see you again and bye bye.